300 subscribers Eleboy channel from Poblacion, Morong Bataan chapter. Please subscribe. Okay, good evening guys. Salamat nga po pala sa nag-install ng GoPro dito sa aking sombrero. Tatry lang natin to guys para lang hindi tayo mahirapang maghawak ng phone. So magagamit din natin to sa pag-document ng mga shots natin kung sakaling papala rin ha. Tingnan natin. Salamat nga pala kay Pari Nelgon sa pag-attach nito dito. Siya naggawa niyan. Okay, ang kagandahan kasi dito, makikita mo yung actual area ng mismong spot. Saka less hassle na kasi hindi mo na kailangan hawakan pa yung stick or yung camera mo or cellphone. Parang naka-level lang siya sa eyesight mo. Okay guys, try natin ito mamaya. Alright. Okay, good morning guys. Saturday ngayon. Testingin natin pumasto. Lipat tayo ng bagong spot. Try natin kung may makikita tayong dalag. Alright, update na lang. Okay guys, punta na kaya dito sa spot. Ito yung spot natin kung saan tayo dati nakakahuli ng medyo malalaking dalag. Kaya ngayon try natin yung dalag naman para ayun. Okay guys, dating pala isdaan to guys, pero ngayon parang na-abandon na. May prinsa pa siya. Dito tayo po pwesto. Baka nito. Pwesto siya dati. Pero hindi tayo dyan po pwesto ha. Nakagalitan tayo na may-ari. Dito tayo sa ilog. Okay. Set up lang ako mga ka-idol. Okay, kanina guys. Kumutok tayo. Ng Diyos, tinamaan naman. So, ayun siya. Mabot. Hindi siya ganun kalaki yan, pero ito. Okay guys, babayin ko lang ito. Sayang. Okay. Babayin ko lang mga ka-idol. Okay guys. Mukhang balik sa sistema tayo ah. Mukhang mangyayari. One shot, one lusong na naman ah. Alright. Pasin na tayo guys. Medyo mababa lang ang tama ni tropa. Pero okay na to. Hindi ko nakala ko yan. Okay mga ka-idol. Ito nga palang first catch natin ay inaalay ko kay Brad Rene. Eto tol, shoutout sa'yo tol, para sa ito. Okay guys, pumutok tayo. Okay. Parang na-headshot na tayo dito.
Tumubo. Okay guys, bata talagang dating gawi. One shot, one lusong. Ayun. Alright, lulusongin ko muna to. One shot, one lusong. Alright. Okay guys, na-headshot si tropa. Kaya pala ako matos kanina nung pagtama ako. Okay, third shot ko nga pala. Inaalay ko nga po pala to sa aking mga fellow Triskelian brothers. Shoutout po pala kay GT Ian Jesus, kay DGT Kenneth Leva, MWW Tristan Labios, MKS J. Villanueva, MKC Jello Bernardino. At belated happy anniversary Morong Poblasyon, Morong Bataan. Okay, salute guys. Salute all, salute all. Okay, this shot is for you. Headshot. Yun lang mga ka-idol. Umuulan na. Umuulan. Hindi maganda to. Alright guys. Sinong muna tayo konti guys. Umuulan. Okay guys. Medyo makulimlim. At medyo bumubusang ulan. Ano na muna tayo. Batcha muna na tayo. Pa tayo dun sa Papayanan. Nandito nga pala tayo sa bundukan. Pero may ilog dyan sa bandang baba. Diyan o. May ilog dyan. Okay. So sige. Baba muna tayo dun. Tingnan natin kung may lutang pa dun bago tayo umuwi. At medyo nagigutom na rin ang mga natin, mga ka-idol. Gutom na rin. Okay guys, mukhang balik sa sistema tayo. Pumutok ako, galing ako doon sa taas. Ba't na lang meron dito? One shot, one lusong. Mangyayari na naman sa akin mga ka-idol. Ito, medyo malalim. Wow. Ito kasi siya. Mga ka-idol. Yes. Yan o. Pork catch. Yan, doon ko siya tinira galing sa taas.
Alright. Oh, boy na boy pa. Okay guys, lumipas na tayo dito sa tulay guys. Kaso nga lang, ganun pa rin. Wala masyadong lutan. Uwi na tayo. Magtilan na dali natin ngayon. Pwede na yan. Salamat pa rin at meron pa rin. Okay. Thank you. Okay guys, pauwi na sana tayo. May humabol pa. Dito siya eh.